Good day mga ka-Fix-It! For this episode ng Fix-It Dennis, I'm going to show you how to fix a car that won't start. Okay mga ka-Fix-It, today is the morning after nung na-charge yung battery ni Miggy. So update ko lang kayo sa nangyari kagabi. Din-drive around ko si Miggy dito sa subdivision, and then pagdating ko dito sa bahay na i-park ko na yung sasakyan, din-drive ko ulit siyang i-start. Then nag-struggle ng kaunti yung battery pero nag-start pa rin naman, kagaya rin nung nangyari nung pagka-install natin ng charge na battery. So ngayong umaga, it's been sitting here the whole evening. So ngayong umaga, let's try it again kung mag-i-start pa rin. Okay, neutral. Subukan natin mga ka-Fix-It. Okay mga ka-Fix-It, so nakita nyo naman hindi na talaga nag-start si Miggy. Yung battery natin mahina na talaga. As per testing nga nung dalawang Motolite store na pinuntahan natin, 11 volts na lang yung register niya. Pero ginusto ko pa rin na i-test mga ka-Fix-It para maipakita ko sa inyo kung ano yung resulta ng 11 volts na battery. So 2017 pa naman pala yung battery na yun ng mga ka-Fix-It. Magpapalit na tayo ngayon ng bagong battery. A few moments later. Charge lang ha. Napa-charge ko na to kahapon. Ano lang sana, titingin ako ng bagong baterya. Ay, bossing. Pre, napa-start ko pa kagabi. Oh, Ngayong umaga ayaw na. kaya na talaga yan. Kaya nga eh. Ano nga yung in-offer mo sa akin kahapon? Yung ano, Babalik pa sana ako kagabi, kaya lang ano ka na eh. Iniisip ko baka sarado ka na. hindi ako sarado kagabi. Ha? Hindi ako sarado kagabi. Alas 9. Hindi ba pare-pareho ang oras ng sara mo? Hindi, nakadepende sa akin. Depende sa'yo, ayos yun ah. GS Trophy. Ano size niyan? OSR? Mas malaki na siya. Mas malaki. Wala kang kasing size lang nun. Wala. Ganito gawin mo. Tapit mo muna, tatanggalin mo muna yung pangilalim. Yung plastic. Tapos dalhin mo sa akin para ikakat ko lang yung gilid nun. Para may lalagay pa rin natin yun. Actually naisip ko nga rin yun eh. Kunti lang pabukasin nun yung... Pero kung sakasakaling mag-decide ako na hindi ko nalagay talaga yung plastic, yung baka lang na holder, okay lang yun, walang Okay problema. lang yun, walang problema yun. Design lang naman ni Mitsubishi yun. Kaya nga eh. At karamihan talaga bumibili ito SM na pag nagpalit eh. Para mas malakas. Anong yung specs niyan tsaka specs nito pareho lang naman. Ang pinagkaiba lang yung laki. Oo. Parehas 12 volts yan. Mas mataas ang amperahe, mas maganda. Okay. Ano yun ang kunin mo? Ito na ba yung best na maano mo sa akin? Wala nang Yan ang iba dyan? best na mura na mabibili mo. Oo. Maganda na medyo mura. Kasi kung magmo-Motolite ka, kano yun sa Motolite Gold, 6,650. Kaya nga eh. Kaya ang tinatagal yan, alas parehas lang. Ito ang presyo nito. Ito, ang presyo talaga nito, 3,800. Pero dahil ikaw ang unang bibili niyan, bibigay ko na lang sa'yo ng 3,000 swap yung luma. Okay. Sige. GS, ayos din naman yan eh, no? Oo. 1 year Alam mo warranty. yung mga baterya ng Toyota, yung galing kasa? Naka-GS ba yun? Oo, GS yun lahat. Lahat ng klase yung GS. Paano yung warranty niyan, pre? Kapag halimbawang... For replacement, 1 year replacement, kung nadi-discharge lang, di sira baterya lang, kakargahan na. Nakakargahan lang. Ayos din pala yung tsura, no? Oo. Red black. Ano sa itsura ng GS? May indicator pa yan, tinan mo. Anong ibig sabihin yan, pre? Ayun o. Pag blue, okay. Pag pumuti yan, lobat yan. Pagka pumula yan, ibig sabihin. Ayos ah. Oo nga, no? Kailangan pa natin i-charge yan, pre. O, ready to go na yan. Gagamitin mo na lang yan. Siyempre, titingnan muna natin. Tapos pwede ko pa siyang markahan pala, no? Kung kailan ko nabili, no? Ayos. Ayan na, boss. Makinis pa yan, boss. Hindi pa nalalagyan ng tester yan ngayon pala. Ayos. Yung amperahe wala talagang palo yun. Nakapalo ka Mag-reload mo kasi. yan, saka papalo. Okay. Huwag na natin ilo dahil bago yan. Ayos lang. Hindi naman nila i-release yan kung... Oo. Kapag ikaw ang unang bibili, pag binigyan ako ng stock bago, pag ikaw ang unang bibili, papakuhaan ko yan.
Kaswerte ko naman pala, no? Kumbaga, magaan i-release yung baterya. Pero pa yung isa niyan, yung sa Spectra, mas maganda naman yan. Mas mataas ang presyo. Mas Magkano naman yung Spectra? 5,000. 5,000. Halos Motolite na rin pala. Pero mas maganda sa Motolite Enduro yun. Oo, mas mataas ang perahe. Ano ba pag mas mataas ang amperahe, kahit kumbaga yung magdagdag ng mga accessories sa sasakyan, ayos lang, gano'n? Siyempre, ayos na yan. Salamat! Salamat tala. A little longer than a few minutes later. Okay mga ka-fixit, so install na natin ngayon yung bagong battery natin, no? GS Tropical yung nabili natin mga ka-fixit. So we got it for 3,000 pesos. Discounted siya mga ka-fixit kasi ako yung buena mano for this particular brand and model, no? So install na natin siya ngayon mga ka-fixit. Unfortunately mga ka-fixit, ito kasing housing na to is for 1SM na size na battery. So itong 2SM mga ka-fixit, ayan, hindi siya kasya mga ka-fixit. Natin na size 10. So sa paghihigpit,
Okay mga kapikset, so yung nabili natin is GS Tropical na maintenance free battery mga kapikset. Pakita ko lang sa inyo, no? Nagustuhan ko tong battery na to kasi bukod sa color niya, red and black mga kapikset, just 3,000 pesos lang siya mga kapikset, no? 1 year warranty. So pakita ko lang din sa inyo mga kapikset dito sa ibabaw ng battery. Makikita natin dito meron siyang parang bilog dito, no, na see-through mga kapikset. So indicator niya to mga kapikset. Kapag ka color blue, kagaya na nakikita nyo ngayon, it means the battery is okay. Then kapag ka namuti yan, recharge battery mga ka-fixit. Then kapag ka namula, contact our dealer. Kasi may problema na yung battery nun, ibig sabihin mga ka-fixit, no? Ito pa isang nagustuhan ko rito, meron siyang peel off na indicator dito mga ka-fixit. So alam natin na kung kailan natin in-install yung battery mga holder niya, no. Yan, mas gusto ko siya na wala yung plastic housing. Much better mga fix-it. Ayos. For our Fix-It Dennis shoutout for today mga ka-Fix-It. Shoutout kay Fred Mau, kay Joms Whitey, kay Big Boss Aris, and kay Yi Portudo. E sa inyong lahat mga ka-Fix-It na walang sawang nanonood ng mga videos ko at walang sawang sumusuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay mga ka-Fix-It, that concludes our episode for the day. I do hope na sana may natutunan kayo sa video episode natin ngayong araw at sana may naitulong sa itong video na to. So kung di ka pa subscriber ng channel ko, consider subscribing to my channel mga ka-Fix-It, Fix-It Dennis. And be sure to hit that bell button para update ka sa mga susunod pa natin mga videos. Please like, leave a comment, and share my videos para makatulong din po sa iba. So once again, I'm Dennis of Fix-It Dennis saying bye for now! Ciao! Ayos!